Welcome po sa ating mga kablog. Dito po ngayon tayo sa San Agustin, Isabela. Amin po kayong ipapasyal sa hacienda. Lahat po ng tatanaw ninyong kalupain na yan, lahat po yan ay hindi sa amin. Sa kanila po yan. Kikiraan lang po kami. Ito po, hiking po ito. 1 hour hike bago po makarating sa lupain na pupuntahan namin. Pa-shoutout po sa mga nanonood. Gusto ko ba, nakasinela sa katekot. Ayan, sinusundan po natin si ate. Yung auntie po ng aming kasama, si Bumblebee. Ayan, lahat po ng tatanaw ng camera, lahat po yan ay lupain na hindi sa amin. Ito po ang ating Supremo. Ayan, akaway yan. Ito po, mga 1 oras na po ang aming lalakarin. Pinicturean din ko kam, motor mo. Ang ganda oh, ang ganda oh. Yan. Diba? Walang ganito sa Santiago City. Yan, sa mga tinuturo po ni Bumblebee, lahat po yan ay tataniman niya ng mga damo.